give you my heart. Ito yung shawarma ng Kuwait guys. Yan, ganito po yung paggawa ng shawarma. Shawarma. Masarap po talaga dito ang shawarma dito guys sa pinatatayo dito ngayon. Ayan. Nilagyan niya ng gulay para ay pang mix sa shawarma na yan. Nalo yung chicken shawarma sa vegetables. Ayan. May tomato yan, may parsley, onion, garlic. Ayan. Nalo yan. Tapos lagyan yan ng ano yan, paggawa niya pag may tinapay na lagyan ng garlic sauce. Mix yun kasi malalaki pa yung buo-buo ng chicken shawarma, so ngayon ginagawa niya, mix niya yan. Brother, nag-order ako ngayon ng dalawang shawarma. Do bay ha? Bay. Do shawarma ha? Do. Okay? Yan, friend ko yan na Indiano guys. So yan yung gumagawa ng shawarma dito. More ha? More. Nagawa niya. Two. Nilagyan ng kubos, nilagyan ng tomato, tapos yung shawarma. Tapos before niya nilagyan ng garlic sauce pa yan. Yan si Kuyang Indiano. Nagawa siya. Paggawa niya. Idalot ka para sa sunod na. Bhai, do chai halib ba? Do. Yan, gumawa din siya ng tea. Yan, lemon with tea naman yung ginawa niya. Laman chai le lo. Si friend kong Kuya Indiano. तो भाई हाँ 3 दूध वाला Chai halib ba? दो हाँ Itnin. हाँ Okay? कितना आपका कितना 3 Do ha, do. बता भाई Okay? कितना Kapagawa. कितना आपके कितना कितना बाद में देखो मोबाइल इधर कितना चाय कितना ठीक है ना 2 चाय एक नींबू और एक दूध Chai halib. बता भाई क्या हुआ आज बड़े गुस्से में हो गुस्से नहीं इधर हम Sa लोग hindi pa 7 nakakilala kung ano yung chai halib, ito po yung chai halib. मालूम नहीं पड़ा Ayan. Yan yung powder na tea, tapos lagyan ng tubig, pinapakuha. Kita ko yung thermos na yan. Yan yung tea. Tapos yung nilagyan ng gatas. Ayan. So, halo na yung gatas, tapos konting asukal. So, yan yung chai halib. Yan yung paggawa ng chai halib. So, tea with milk. Yan sa tea. Kinasala ko yun kasi may ano yun.
मुझे आपका चाहिए ना Yan guys. 3 है ना हाँ 3 और एक पानी कम चाहिए पानी कम कर दिया था दूध ज्यादा Lagyan ng gatas. Ada mudah